Halika't pakinggan ang kwento ko. Parehas kaya tayo? Sabi nila, ang bawat tao ay nasasaktan gaya ko. Nag-aantay ng iisang bukas. Nasisilungan ng ulap na kanlungan ng araw. Naiilawan ng iisang buwan. Lahat tayo ay may kanya-kanyang kwento. Bawat isa ay binibiro ng tadhana. Lahat ng kwento ay isang kasaysayan. Sa bawat pagsubok, hindi sumusuko. Sa bawat patak ng luha, may pag-asang dala. Heto ako, patuloy na lumalaban at patuloy na umaasa.